tayo para sa bang. Sana hindi maputol yung kamay natin. Maglalagay tayo ng bang kung saan ilalagay yung sensor ng EFR natin, yung air fuel ratio natin, para malaman natin kung anong reading ng EFR. Bubutasan muna natin yung elbow. Dapat yung sakto lang yung bang na ilalagay, dapat isusukatin siya. Ingatan lang kasi baka maputol yung elbow. Tatabasan natin konti yung butas para fit na fit yung bang, para mas magaling i-welding. Try natin i-fit yung bang kung sakto siya. I-mount na natin yung bang. Gagamitan natin ng MIG welding. Spot muna natin para mas madaling i-align. Kung sakaling tabing mas madaling tanggalin ulit. Tapos spot ulit. Mas maganda yung may nakakabit na bang para in case na gusto mong i-check yung EFR niya, malalaman mo kung tama yung injector na nakalagay. Tulad yan, chinek ko kanina yung motor ko, stock ECU, 160cc na ang injector ko, naglilin pa rin siya. Lalo sa 1/4, 1/2, 3/4 throttle. Sa full throttle, medyo tumatama naman minsan yung gasolina niya. Pero minsan naglilin pa rin. Kaya maganda talaga pag aftermarket ECU para lahat ng throttle, lahat ng pitik mo, sakto lang yung gas.
Hopefully maayos natin yung dyno natin. Magpuput up tayo ng dyno para sa mga mahilig mag-tune. Open po lahat ng tuner yung dyno. Ito yung finished product natin. Naikabit na natin yung bang. Try natin ikabit sa motor. Ito ang EFR reading ng stock ECU. 160cc na injector, 62mm na bore, stock head. Naglilin siya. Samantalang 160cc na ang nakalagay. Kaya maganda ang aftermarket ECU kasi nakokorek ang EFR niya. Okay, pa-subscribe na lang mga idol.